listening to BJFM 88.9, member kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. Haurasin kaburok, kagupong pagduda ug mga pamakiana, may paghisumpay pagtratarhin mga isyu nga nakakapayong hanaton susidad. Ginagarantiya ang klaro, waray kulang, waray sobra nga mga impormasyon o kasayuran. Agud ang tinuod nga batonhan mga panhitabo, mga hurub-hurub ang tawo, in mabatonhin eksakto. Andama ang iyo mga radyo o itutok ha 88.9 BJFM para hinharampang o himangraw nga binugasay, pinaagihan. Tindog ngan pamuhay-puhay. Tindog ngan pamuhay-puhay. Iyo mababati kada alas 7 nga alas 8 aga, Lunes nga da Biyernes nga adlaw, ha 88.9 BJFM. Kaupudhi, wins, pilihan mo update. Tindog ngan pamuhay-puhay. An iyo kabakyang ug bantay. Mga kaboses, iisa lang ang radyo na laging pinapakinggan at tinututukan. 88.9 VJFM. Nakaka-enjoy talaga! Sayawon ta ang kuradang, ang sayaw nga kinaraan, maoy paborito sa mga tigulang. Ang nindot nga sayaw nga kuradang, ang imong sampot ilabyog-labyog, ang imong hawak ihiyod-hiyod, sigurado gayud ikaw ganahan. Ang nindot nga sayaw nga kuradang, dali uyong, dali uyang, dali tatay, dali nanay, dali manong, dali manang. Sayaw ta ding sayaw kuradang. Sayaw ta ang kuradang, ang sayaw nga kinaraan, maoy paborito sa mga tigulang. Lindot nga sayaw nga kuradang. Sayaw ta ang sayaw kuradang. Sa Mindanao, sa Marogleti, Bohol, Cebu, Negros Antique, ang sayang kuradang maoy kinaham, maoy kinidisco sa mga tigulang. Mga intoy, mga iday, kadto kita, hakandak ikay, may ada sa rayaw, may kalipayan, kaupayhan sayaw nga kuradang. Kadika mo, manumana, kadika mo, tatay nanay, waray iba, aton ini, karuruyagan mo ang kuradang. Sayawon ta ang sayong kuradang. Sayawon ta ang sayong kuradang. Alright, ayan, magandang morning. Thank you, Kuya Jason M. Ayan, magandang morning sa mga suki natin. Kinaraan Welcome mga kaibigan. Oy, nagdudurungan naman inin. kuradang. Welcome para ito na tindugnan pamuhay-puhay ay istihanon. Kaupo niyo Kuya Wins ko to bala sa 8 yan ang aga. Kurado gayud ikaw ganahan. Ayan, para ito niyo mga greetings gihapon nga dot iyo mga hinigugma sa live. Kumusta kita mga nakatutok dida ha Kuya Wins RTV. Manong And sugad man gihapon dida ito na aton account Facebook account ngayon na groups Magandang morning sa mga nakatutok sa atin diyan. sayaw nga Ayan na. karaan, maoy paborito sa mga tigulang. Good morning gihapon ito na aton mga suking nagbibiyahe na mamang driver. Hinay-hinay sa pagmamaniho. Ayan. Sayaw ta ang sayong kuradang. Ayan, naka-live po tayo sa Kuya Wens RTV ha. Pero live din po tayo sa radyo. Sayong kuradang. Sa 88.9 BJFM, yung mga adat iratag sa mga panimalay yan, no? Bukol si Maupay nga morning. Negros Antique, Isang kumbaga nakadanay masarumisum ito natong palibot. dinidisco sa mga tigulang. Baga parang galit itong na dampog. Kita hakandak ikay, may ada sa rayaw, may kalipay.
Okay lang ko na itong dampog, itong magisog. kuradang Kadikaw Ay, Mary Jane Gondasa doon. Nangungunang nagko-comment nga da. Nag-comment nga da. Aton ini Magandang umaga. Ruyagan mo ang kuradang Bueno, kumusta kita mga kasangkayan? Ano ito naton baga nakaandam yan ang aga? Namahaw ka na ba? Nakapagkapi ka na ba sangkay? Ang sayong kuradang O, depende ko no kuya. Daan na akong kapi kang hinanay. Aga-aga pa magtatalak. Sayong kuradang Ganon talaga ang mga nanay. Ha? Lalo na pag tinatamad ka pang bumangon. Ayaw mo pang bumangon eh. Ang lamig, ang sarap matulog eh. Lalo pat maulan-ulan. Medyo mauran kita di party ito na sinarangan samar. Di rin naman siguro nga tanan. Pero may ada pipira nga party. Ano nga, mauran-uran kita di no? Nindot nga sayaw nga kuradang Ayan, magandang morning. Ito nga itong mga suki. Yung mga suki natin dyan na nakatutok sa Luzon, Visayas, Mindanao. Mga OFWs nating nakatutok sa ating Kuya Wens RTV page. Magandang morning. Welcome to Tindugnan Pamuhay po Ace Tianon. Labi na itong mga taga-Eastern Samar, mga waray-waray, no? Nakakaintindi ito naton mga ginagamit nga lingwahe nga din, no? Halo-halo na lang kita didi. Kinara Waray-waray, Tagalog, para lahat ay makaintindi. sayaw nga kuradang O, ano ba ito atong pinamahaw yan na? Akong kuno pinamahaw, musak. Taang sayaw Masaklap itong nga pamahaw nga musak, ha? O, yan ang adlaw na mga kasanggayan. And then, sayaw nakatalaan nga bumisita ito nato na presidente. Si Ferdinand Bongbong Marcos nga Sara Duterte, ito natong vice presidente. kuradang maoy Nga di Haliti, ano? Dinidisco And parang tutuloy ito niya era kakadtuan nga mga events, ha? kandat Ayan na nga adlaw. rayaw may Ito na pag-abre ito na kumukutitap nga mga suga. katay na na Ito na San Juanico. aton ini Ana baga may dapay ni kakadtuan na parte ito na Kalbayog, ano? Salit ito naton yan na mga kapulisan tudo handa para itong seguridad, ha? yaunta ang sayaw And nero niyan siguro mga alas 6 ngayon alas 7 ba ini or alas 5 alas 6 kulop, no? Bangin na magsaraan ay ito na San Juanico pansamantala. Dara ito na pagbubuhaton nga lightning ceremony ito na San Juanico. Ayan. So naka-full alert ang aton na pwersahan na Philippine National Police ng Philippine Army ang sayaw nga para ito na pagpatuman ha na seguridad. sa mga tigo Dara ini mga kasangkayan hining pagbubuhaton nga tulo nga dagko nga aktibidades yung love yung Palo Leyte, hiyot sig Ormoc City nga didaha Samar side inin Santa Rita. dali uyo Santa Rita mga kasangkayan yan na ini nga adlaw. dali nanay Kundiin ginlalauman ito na pag-abot ito naton presidente Ferdinand Bongbong Marcos nga vice presidente Sara Duterte. kadang ang Nga di Halite nga Samar side, no? maoy paborito sa mga tigo Partikular sa Santa Rita Samar, ha? sayaw nga kuradang Salit may da kita baga kadto hatakluban yan ang mga oras. May da pagka mahigpit yan na ito na seguridad, ha? Oo, kailangan na daraniyo ito na iyo pasensya ngan kooperasyon ito naton mga kapulisan, ha? Kay para ini ito naton lang ahaw seguridad, ha? ang sayang kuradang maoy kinahaw maoy Angin ka mo umabathin na medyo pagka-stricto, mga ada adjust lang muna tayo. Kay dire may ni permi. Yan naman lining adlaw, ha? may kalipayan Hinahangyo lah ito naton mga otoridad, konting pasensya at kooperasyon lang. Ayan lang. tatay nanay waray iba aton ini karuruyagan mo ang kuradang sayawon ta ang sayong kuradang Good morning kay Amor. Ayan. At ano to, great la daw kuno akon mga Junakis dito Hanagaha Ernani na sina Laika,
John Bay, GR ngan, sandali, asan na yun? Okay. Ngan, Baby Jonah, hinay kamutanan dida mga kids, ano? Watching from Taytay Rizal. Ayan, thank you Kuya Wenz. Juan Balikat Haldo, tama ba? Naraan And good morning kay Annalyn Napal Aplaka. Magandang morning sa iyo. ang imong sampot At sa lahat ng mga nakatutok sa ating live, magandang morning po sa inyo lahat. iyot. Sigurado kayo't ikaw ganahan. Nindot nga sayaw nga kuradang. Dali uyong, dali Ay kay Nelia Ablay, magandang morning. God bless din sa iyo. manong. At kay Grace Marus, magandang umaga. Ading sayaw kuradang. Mga nagbibiyahe going to Tacloban ha, Maman driver, hinay-hinay sa pagmamaniho. Sayaw nga kinaraan. At sa mga pasaheros namang nakasakay dyan, isti ganda at isti guwapo. Relax lang kayo. Bahay si Mamang driver ang bahala sa inyo. O yan ha. Sayaw ta ang sayaw kuradang. Good morning ito natin mga listeners diya Hamay Dulong, Malangkayan, Llorente, Hernani ngan Jen Mac. Sabi na nga diha Jen Mac ngan Hernani, ano, damo ito natin dida mga listeners ha. And of course, din naman habong to itong Lawaan, Balanghiga, Hiporlos ngan Kinapundan. Magandang umaga sa inyong tanan. Maupinidisco sa mga tigulang. Mga intoy, mga iday. Good morning gihapon didi ha barangay na paraan. May ada. Yes, kundi mumutang ito natin transmitter site ngan kundi kita na broadcasting live. Magandang umaga po. Ano man Bonto itong Salcido, mga kaislahan nga nasasakupan. Magandang morning. ato. Ayan, didiliwat habong to itong CD Cream Mercedes. Ayan. Good morning sa inyo and maupay nga pagpamati haton nga tanan. Maupay nga pagpamati itong mga nakatutok ka 88.9 na radyo. Ngayon of course itong mga nagkukulo liwat ha aton na FB page Kuya Wenz RTV. Magandang morning. Maganda pa kayo sa morning, no? And oras naton mga sangkayan, 12 minutos makalabay itong alas 7. Dagantaan ay kamuhin na manamit nga sunata. Antuig 1901, bulanhan Septembre 28, ang pizza nga gintalwa sa ini nga aton bungto, ang pagmaltrato nga ginbuhat han mga Amerikano. Ang balanhiga bunto nga sakupan samar, kadapit hamay sinirangan. Tungudhan pagkaurusahan nga tanan nga sibilyan, ang kadatag sa nagkamayada kamurayawan. Tungudhan pagpasingunan ni Kapitan Valeriano Abanador, nga di pagrawgaw kung lupig-lupigon ang mga balanigan nun. Bisan kung mga armado ang mga Amerikano, na perdi tahirahin arni sundang ubulo. Tungudhan pagpasingunan ni Kapitan Valeriano Abanador, nga di pagrawgaw kung lupig-lupigon ang mga balanigan nun. Bisan kung mga armado ang mga Amerikano, na perdi tahirahin arni sundang ubulo. Damo nga mga mulupyo ang nagkaurusa, tikang hakinapundan hipurlos nawaan o balanhiga. Didahan magbagtingon na tulong nga mga lingganay ta, agud magmahimyang pati kinabuhigin pusta. Tungudhan pagpasingunan ni Kapitan Valeriano Abanador, nga di pagrawgaw kung lupig-lupigon ang mga balanigan nun. Bisan kung mga armado ang mga Amerikano, na perdi tahirahin arni sundang ubulo. Tungudhan pagpasingunan ni Kapitan Valeriano Abanador, nga di pagrawgaw kung lupig-lupigon ang mga balanigan nun. Bisan kung mga armado ang mga Amerikano, na perdi
Sigda-sigda iparayaw ta ngan aton kung tulugar nga diri kay basta-basta maanyag nga munisipyo sing manok monumento nga hinumduman kan Kapitan Valeriano ngan diri kay haistorya may makakatuan ka pa aging mayuan hagdan nga busay o matinaw nga salog usay habayag hangan bangon matugnaw makusog nga tubig hadagat kara sa kariguan abato damuan pinurutan dagayhan bahang nga tuba pagisulusugi nga isda apat ka hindi good problema tungod kay mga paraguma riskon mga prutas utanon abundahin mga duma bisan din ka kumatu madadawapan mo tungudhan pagpasimuna ni Kapitan Valeriano Abanadur nga di pagraw-gaw kung lupig-lupigon ang mga malanigan nun bisan kung mga armado ang mga Amerikano na perdita hirahin arni sundang ulo tungudhan Mga kaboses, iisa lang ang radyo na laging pinapakinggan at tinututukan. 88.9 VJFM. Nakaka-enjoy talaga! Sige na, panayaw na kita. Labi na kay pista sa inyo. Inyong bisita, dadangari sa plaza. Harong kita manayaw o sat-sat-sat. Manayaw na kita mga luluog lula. Nanayog tatay, ulitaw o dalaga. Mga bisita nga ni akaron sa plaza. Manayaw na kita disco o sat-sat-sat. Manayaw na kita Indot kaayo ang tukar nga tsatsa Mao kining kinahang sa maidad na Bisag ng hubag pang tuhod sriyuma Itudog yun pagtsatsa Aron makalintar ang mga problema Labi ng paris mo gwapang dalaga Pangkalintang yun ang asawa Labi na kay pista sa inyo Inyong bisita, dadangari sa plaza Arong kita manayaw o sat-sat-sat Manayaw na kita mga luluog lula Nanayog tatay, ulitaw o dalaga Mga bisita nga ni akaron sa plaza Manayaw na kita disco o sat-sat-sat Manayaw na kita Pindot kaayo ang tukar nga tsatsa Mao kining kinahang sa maidad na Bisag ng hubag pang tuhod sriyuma Itudog yun pagtsatsa Aron makalimtar ang mga problema Labi ng paris mo gwapang dalaga Nakalimta ng asawa Manayaw na kita Pindot kaayo ang tukar nga tsatsa Mao kining kinahang sa maidad na Bisag ng hubag bang tuhod sriyuma Itudog yun pagtsatsa Aron makalimtar ang mga problema Labi ng paris mo gwapang dalaga Makalimtang yun ang asawa Makalimtangan ang asawa Makalimtang yun ang asawa Gindudumdu anak kong bakasyon dito ang Manila at nga panahon
Alright, ayan, 20 minutos na ito nakalabay. Ito na las 7. Akuin po masyada. Ayan, Kuya Wins, kuno kay anong awaray madayon an eleksyon. Bagahan mistisa. Ti kandidato ada ini pada Jumak. Kung higagin na Pade, kay ano kuno awaray madayon an eleksyon. nagpakilala. Bato na daw, pade. Baga mahiyong-hiyong. Oo, makandidato ka siguro, ano. Oo, siguro preparado na yun pade nga, nagpapakya na. Oo, preparado na, andam na siguro. Tapos dere, kuno madadayon ang eleksyon. Madadayon gad, dere nga dere. Madadayon ito na barangay and SK election. Depende. Nagpitik-pitikan dukan. Oo. Ig-oogsud lah ya. Dere madadayon yan ang Disyembre. Na-extend la, oo. Nadugang lang usa ka tuig. Madisko. Aadto daw, ha? Aadto daw. Sumala ito na ginpirmahan nga balaod ni Ferdinand Bongbong Marcos, ito natong presidente. And then igoogsod ngadto hiton Oktubre 30 tuig 2023. Madadayon, dire nga dire. Pero ayun, extend anay naton ngadto hiton Oktubre 30 hiton tuig 2023. Relax lang kayo. Tapos pag abot itong 2023, ipapapanawag it mga kapitanes. Oo, papakianhan kung masuporta itong usang nga partido at karoyag signon. Pero ako na lang ha. Di rin at lapid dito iya. Oo. Pag binaton ang mga kapitan nga, syempre, masuporta kami. Extend na naman ang eleksyon. Politika Ganon lang yon. Ganon lang yarn. Ay nako. Ang mga naghahangad dyan ng pagbabago, kuno? Oo, yung mga tagsang barangay, ada antos lanay ka mo, ha? Oo, wala mo nang mababago. Kay mga official man let kadam anit iba it nababago. Ito lakaran, mga kalakaran dyan, ganon pa rin Diyos ko po, di ba? Nakakatawa kong minsan. Ganon talaga So, hindi naman sa hindi matutuloy yung barangay at SK election. Iyon nga lang ay na-extend hanggang Oktubre 30 na. Doon na sa Oktubre 30 na daw, 2023, tuig 2023, ito na pagbubuhaton itong pinili ay. Base ito na Republic Act number 11935. Agin pirmahan ni Pangulong Duterte, Pangulong Marcos. Wag niyo sabihin hindi matutuloy. Matutuloy yon. Kailan? Oktubre 30 daw. Oo. Abangan natin. Oktubre 30, may isang taon na naman sila. Ganon lang yon. Siguro preparado ka na, kuya. Ano? Ready ka na para sa barangay and SK. Ay, kaso wala pa Hindi matutuloy. Kaya yung dagdag mo pa nga kay madawdugang anit imong budget, kuya Oo, at pagkikadalagan mo. Di ba? Hanggang 2023. Pero asahan mo, ang kalaban mo, mas madadagdagan din yung sa kanya. Pambihira. Ibang-iba talaga Labis ako mga Inka malambing niya Akong ginimbitan Haraning ang hotel Umalagat niya Kuya, kung basahan nagatak greetings, my God lang masyado kong atat. Nagpitik-pitik ang dukan ko Hi kay Nalds, ang daming Nalds Good morning sa'yo. Mera Figahoy, good morning. And good morning Kuya Wens, pag-greet po ako na pamilya Beronggoy ngan pamilya Baldo, lalo na tak mga anak kira Rio ngan Asyala Oto, dito message. Shout out po Pelicano family dito barangay Siginon, akon anak hiya Althea Pelicano. Miss you ati Althea. From Annalyn Napal Aplaca.
Nasa, Bagumbong, Northville, Caloocan siya. Nasa Bagumbong, Northville, Caloocan. Magandang morning, mga taga Caloocan. Ikaw pag pinanluok. Lalo na yung mga waray-waray natin dyan, ng mga kaibigan, mga kaprobensya nating mga waray-waray nga da. Caloocan, maupay nga aga hayo nga tanan. Sige daw ate, padako at imo dida sound sa Caloocan. Bisan man hipausa iton mga waray-waray dida nga, naabot nga ni Kuya Wins nga di. Sira mag-aminudo. Hi kay Mark Anthony Nadira. Great ko nun haya Papa Faustino nga may hangover. Tuba pa more. Ayan. And Gina Tangkion Abukot Makabutas. Oy, kumusta na? Bakit ngayon ka lang? Anong nangyari? Shout out ko no, hadi nga mga tambay, kanda Ricky Berunggoy, Robert 21, Edgar Makabutas, thank you. Mapay na aga Kuya Wen, hello Rose Barnett, good morning, kumusta at kaluoy sa Diyos? Ate Rose Barnett, andito ka ba? Umuwi ka ba? Ikaw ba yung sinundo nila Kuya Rode? Doon sa report. Report, hindi na airport. Dito halunita, akuin po masyada. Waray gad problema kung mag-eleksyon man o dere kung mga tuhaylat ulo. Hindi ka galit kuya. Ako niyagin daw. Mga tuhay man, dere ka lang naayon siguro. So paghandaan mo kuya, paghandaan mo ha. Talunin mo ha, aabangan ko yan ha. Labis ako humanga. Simpat kabataan nga las. Malamig. Ay nako, relax ka lang kuya. Habang naha-high blood ka sa barangay mo, pinagtatawanan ka lang nila, kawawa. Kinakawawa mo lang ang sarili mo ha. Oo. Huwag kang huwag kang high voltage. Isipin na Ang daming na high blood pag eleksyon ang pinag-uusapan. Bakit kaya? Ba't kaya kayo ganun ha? Ang eleksyon, itong eleksyon, lumalabay la ito. Ayaw niyo tuguti nga, itong eleksyon makahibang hindi iyo kalugaringon. Di ba? Oo, tulad niyan, nanggagalaiti ka sa galit, gusto mong palitan ng barangay official mo dyan. Oo. Tapos hindi natuloy, nanggalaiti ka. Sino ngayon ang nangungonsim eh? Oo, hinuyan at aatakihon. Hinuyan at maha-high blood, ikaw din lang. Manila. Relax ka lang. Ang importante, gumawa ka na lang ng yung makakabuti sa sarili mo. Dito halunita. O ay pag pinangintindi yung, kumbaga, nangangalas kahit hayera, hayaan mo sila. Wala naman siguro silang ambag sa buhay mo. Hindi naman sila siguro nagbibigay sa pang-araw-araw mo na gastusin. May sariling hanap buhay ka naman siguro. Sirin pa, atindi rin natin tak mga kalugaringon. Kumbaga may mga sinususunang kita, wait na lang tayo hanggang magkaroon ng eleksyon. Dito ka mo paniguro, sige, perdiha tayo na kay ganito, ganyan. Pero pag di nyo natalo, chill lang kayo. Huwag kayong maha-high blood. Akong kinimpi. Kinakawawa nyo sarili nyo eh. Umalaga iya. Maupay nga aga stay. Shout out po ak family nga dahagiwan. Live watching from Tacloban City from Palo Leyte. Oy, Jelian Odkin. Bibisitahon ka mo nga dahiton aton presidente ngan vice presidente di da Palo Leyte no. May ada event dida siguro nga mapakadahiya. Pati Santa Rita. Ito na to. San Juanico. Oo, sisirahan itong San Juanico. Niyan mga alas 5. Mga ngadahin 20 minutos, 15 nga dah 20 minutos nga isasaraan ay iton San Juanico. Dalit ito aton mga van drivers yan ako na mamati ka mo ha BGFM, nabati ka mo ha akon. Pagpangandam ka mo, makagawas ka mo before mag 5 o'clock. Hiton San Juanico para diri ka mo ma-traffic. Diri ka mo ma-stranded dito ha Sakob, diri liwat ka mo ma-stranded di ha gawas. Alangan na makasakob ka mo or makagawas before iton nga mga oras kasi naghatagirahin pahimat nung masarahirahin nga mga oras. Kinsi nga da 20 minutos, medyo matagal-tagal din natambayan yan mga kaibigan. Kaya maging alerto na lang kayo ha.
Para hindi kayo abutan ng sinasabing oras nila, ha? Ayan. Maraming thank you, Jelian Odgan, sa panonood dyan sa Palo Leyte. Good morning, Kuya. Shout out po kay Maring Rosby dyan sa Margarita. Pati akon mga kidos from Caloocan. Oy, mga taga Caloocan, kumusta ka mo? Good morning, shout out po ngadto Hatubabaw Island, Pazaranido. Ito na tubangan, may nabitay ngayon, iyalagin ka. Kuya paaminodo naman nga da, karuyag kula makaaminodo, adi kami hatagig, nagkukulaw, hiton imo live. Aminodo, try natin. Maghanap ako ng aminodo para hiton mga waray nun di da hatagig. Sandali lang, ha? Bagagi sa ribuhan, pariyuhin upos, nawarayan baga, layon lang kinupos. Dako nga di malas, ako nakilala, ay sus bayot ngayon. Alright, para ito na aton mga suki di da hatagig, okay, nagre-request hirahin na aminodo kay Masayaw Kunohira. Adahera nagkukulaw di da hatagig. Hi kay Duna Libian Odkin Abuyen, good morning, watching live on Facebook. Ayan, pa-watch out naman po. Odkin and Abuyen family, San Pedro Tubabaw. Ayan. Ako niya gindaw, Iya gindilit siguro niya. Hi kay Marian Omlang Pagayanan, ha? Good morning sa iyo. Yung shout out ko niya nga de Barangay Borak, Salcido, Eastern Samaran, Omlang Pagayanan families. Ngin always na mamati imo programa ngan tanan nala nga mga buraknon. Kuya ngan shout out kula daman nga di Barangay Kapitan AD Filizin. At ano to? Kuya pag-rate nala po akuhan may daan adto. May da mga birthday yan na nga diha Burak. Kuya salamat po ang pagbasa from Mario Pagayanan. ito na tubangan, may nabitay ngayon. Ayan, okay, ina mo na. Oo. Kay makangaralas mang kuyat pag pinangulaw-kulaw hininga mga nahu. Mistisa nga nakila, Parang need mo muna magpahinga kuya, ha? bagang kobra. Siguro need mo munang pumunta sa ibang lugar at magliwaliw, mag-relax kung baga nasusumang ka na ng mga nawang dida. Pero ito hirap pwede. Ikaw nalat mag-adjust. Oo. Huwag ka nang magalit. Kasi habang nagagalit ka, nadidihado ka dyan. Delikado ka sa sarili mo, ha? Nagagalit ka, ihinot ka, dito yung kalugaringon lang, ha? Huwag niyong hayaang mamuo ang galit sa dibdib at utak ninyo. Kasi pag galit ka, wara katuhayan bisan ano ting pagbuhaton nga bagay. Ano ting mga plano, pag galit ka, di rin matutuhay ito. Di ba? Hayaan niyo yung mga galit na magalit sa galit. Ang importante, yung sarili mo hindi galit sa kapwa mo. Ha? Hayaan mo yung galit mo magalit sa sariling galit mo. Lord ko. Good morning Kuya Wen. Shout out nga di Barangay Casilion. Tanan nga naka-tune in. Morning to all. Thanks and God bless po. Mga taga Casilion, waray pa ini pagparong hin radyo. Tikang kanina hanggang Kuya Jason Im. Ang yada paghihapon na mamati. Thank you mga taga Casilion. Ako'y nangalas, ito na tubangan, may Hi kay Vergie Verske, watching from Paranaque City. Madali ada malubit Metro Manila at mga viewers, ha? Ay, pag-share nyo naman yung video ko at pag-follow sa Kuya Wens RTV, ha? Para mapanood din ito natin ibang mga igkasing mga waray nun at aton programa, okay? akong kalawasan, bagagi sa ribuhan, paliyuhin upos, nawarayan baga. Oy, Roderico Samaro, kumusta ka na? Oo, good morning nga dahiton mga taga-Friends Hypermart.
Good morning. Greet ko nung nga diha friends. Is the department from Oker. Dida ha is the department daw ha friends ano? Magandang morning dida ha friends giwan sa lahat ng mga naggagandahan at nagwagwapuhan diyan ng mga personnel ha. Lalo na yung mga security guards nga da ha. Magandang morning sa mga security guards dyan. Napitik-pitik ang dughan ko, isipin na kulipat ang swerte nga. Oras na ton 36 minutos makalabay. Iton alas 7. Ang nag-request han a menudo dida hatagig sete. Adi na. Anak ko bakasyon.
kalipay, ipakita ang pagsayaw. Itapag urusa, ang karisyo din ihaplasa. Waray awud-awud, upayalaan pamustura. Ang pamalot upaya, itsimpuin nga sunata. Asamar og litis, sikat na gudan aminudo. Kinbibiling pirmi, kay asyagudan kilalado. Ang mga problema, nawawara panunduman. Batanon man pati kalaksan, marisula pagkinitaan. Sayawin na, iningasunata. Isang waray, imuigarala. Ipakita ang atong kalipay. Importante, nagilisyo kita. Iniipakita ang maupay na pamustura. Paangay-angayi ang tukada ang kagabanda. Tininga sa rayaw, kay damo ang mga bisita. Ang natanan na magkirita, nagilisyo ira plaza. Sayawin na, iningasunata. Bisang waray, imuikarana. Ipakita ang atong kalibay. Importante, nagilisyo kita. Asamar og litis, sikat na gudan aminudo. Kinbibiling pirmi, kay asyagudan ilalado. Ang mga problema, nawawara panunduman. Batanon man pati kalaksan, marisula pagkinitaan. Sayawin na, iningasunata. Isang waray, imuigarala. Ipakita ang atong kalipay. Importante, nagilisyo kita. Ipakita ang maupay nga pamustura. Paangay-angayi ang tukada ang tagabanda. Tininga sa rayaw, kay damong ang mga bisita. Ang natanan nga magkirita, nagirisyo ira plaza. Ang natanan nga magkirita, nagirisyo ira plaza. Cha cha
cha-cha. Tirik ka ba ito'y nahinunumdum sa doon ang panahon sa pagsayaw natin. Ang paborito mo sa sasarayawon, kaupay san figura, labi na kung natalibon. Bisan nag-iba na, yan na ipanahon. Ang mga lawas na sobrang katabaon. Urog sin kabaysay, di mo magpulrong. Aming pamigura, diri manggod, nag-iiba. Cha-cha-cha-cha-cha, cha-cha-cha-cha, cha-cha-cha-cha-cha, cha-cha-cha-cha, cha-cha-cha-cha-cha, cha-cha-cha-cha, cha-cha-cha-cha-cha. Cha-cha-cha-cha-cha, cha-cha-cha-cha, cha-cha-cha-cha-cha, cha-cha-cha-cha, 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 cha-cha-cha-cha. Diba sumayaw nga, paparis kita. Hala na, magcharatsa kita, magcharatsa magsarayaw, nga dahil kaaga. Sige pa, magsarayaw kita, di kay ang lugar at sayaw ang cha-cha. Hala na, magcharatsa kita, magcharatsa magsarayaw, nga dahil kaaga. Sige pa, magsarayaw kita, di kay ang cha-cha. Alright, 48 minutos na. Ito nakalabay. Ito na alas 7. Ala na. Pagcharatsa kita. Mapana sa pagsayaw nato. Good morning kay Ate Nenia Lopido Rizo. Dida Dasma, Cavite. Ha? Hi sa mga waray-waray nating mga kaibigan at mga kababayan dyan sa Dasmariñas, Cavite. Talibon Dasma, Cavite. Tama ba yun? Dasmariñas ba yun? Dasma? Pina-exe? O baka iba lang? na, yan na ipanahon. Baka iba lang yung Dasma sa Dasmariñas. Mga lawas na sobrang tabaon. Ay, kay Ate Mary Jane Gonda Asadon, magandang morning. Sin kabaysay, di mo magpulrong. Donna Livian Odkin Abuyen watching from San Pedro, Tubabao. May signal ba, San Pedro? Di iba. Oo naman, kuya. Yan ba? Yung tanong ko, sinagot ko. Cha-cha-cha-cha. Good morning, kansang kay Jis Mongkel. Ito naton mabagsik nga coordinator habong to iton ornani nga Jen Mag. Ano ito naton mga bag-o dida nga ging kakalibangan yan ha? Oo, super busy ni nga aton sangkay nga coordinator hiton probinsya, no? Oo, wala tuo. Ito na iya mga pag-assist ito na AX, assistants dida, no? Adi nakalabay nga adlaw, katatapos pala mga kasangkayan han P-out han tupad. Na upat nga buntong o ginadurungan didi habungtuhan Jinmac, no? Llorente, Hernani, Jinmac, and Kinapundan, no? Dida ha buntuhan MacArthur. Dida an era venue. Tapos yan na, yada naman an AX gihapon, ano? Ito na AX, bisan na personal, pwede naman na nakiklim manera. Ito iba gindudurungan, parang P-out style, oo. And para orusa itong pag-aabot. Ito mo sa sasarayawon, kaupay san figura, labi na kung natalibon. And syempre din naman RTC, ano, kan Paul Benedict, Karan Subahi, taton luwat dida maabtik nga coordinator. Malawas na Oo, siring pa niya, waray pagkabot lang nga benepisyo nga waray huraw ito natong probinsya. Kundi ang tawo iton una may daw hirainin unom nga mga artitsihanon. Iya nabuligan na AX, na-assistiran niya. tirimang And AX mga kasangkayan, ini na programa ini hito naton probinsya para hadton mga in crisis situation nato ng mga kababayan. Oo. Maringani kita nga in crisis, wala ini sinisiring nga riko ng pobre. Kay ito na crisis na abothin na
dire ini-expect nga oras. Di ba? Oo, halimbawa sugad inin magsakit, bisan anong kada mo ito mo kwarta sangkay kung masasakit ka, baga huhubsan ka gudman, di ba? Oo, much more adi nga aton mga kablasanon nga mga kasangkayan. So kaya asya ini nga again abrihan han aton mga leaders sa panguna ni Governor Ben Evardoni. Adi ni ha probinsya iton sinirangan Samar ini nga in crisis situation nga assistance kanan AX. Para kadagmitan nga bulig ngadto hiton iba nga nanginginhanglan. Although dere man gud mataparan or masaparan nga tanan iton imo panginhanglan, at least mayada probinsya nga naalalay hay mo. Ito na imo baga pagiging miyembro hiton usa nga probinsya, ito imo igin babayad nga buhis, aada nakikita, inaabat nga natatagamtaman mo. Ipinaagi hini nga mga programa nga igin papadangat hiton natong probinsya hiton sinirangan Samar. Kaya maraming salamat ito naton mga magbagsik nga mga coordinator para hiton nagpag-assist hiton naton mga kabugtuan nga nanginginahanglan, no? Adi hera Madam Lina, Didi Hay Porlos, Sir Joshua, Balanghiga, Madam Bernil naman, Didi ha Lawaan, Jojo Abrugar, ito na Salcido nga na Mercedes, Ipangyaw Fi naman, may dakita opisina hagiwan gihapon, PGO, era Didi naman ha Kinapundan, Monsor, ano? Angie pa ba? Monsor, yeah, para sigurado. And of course, Jis Munkel, ito na Genmac ngan Ernani, panigam ni niyo mga kasangkayan para maaram ka mo kung hinot iyo dadaraonon, para mag-assister ngan pakianhan niyo kung ano nga mga requirements iton kinahanglan. Ha? Ayaw ka mo papakadto ha kapitulyo, mga ngaro ka mo himbulig, nga diri ka mo sure kung itiyo darang requirements is tama na. Kasi ito hinanabo, mabalik talaga ka mo. Mao pa iton may adhayo nag-a-assist, may adhayo nagsusumat nga siya ini kinahanglan requirements ano kakumadto. Para pagkadto nim, diretso na. Dire ka na magbibinalik-balik kay aron mama itong pamasahe. O sa ito nga dinidiri ani Governor Ben nga pagpipinabalik-balikon kamo. Ay among balitaw sa ring pa ni Governor, among balitaw nga naaro harang bulig kay kablas eh. Oo, in crisis sira. Tapos pagpipinabalik-balik ko na iyo, kay kulang ini sugad ini. So para inin masaparan itong kinapanginhanglan, nagpasarang hi Governor hin mga magkadiro-dilain nga bunto, kada mga bunto may dahiya mga coordinators para makapag-assister, makapanginano, mga kabaranggayan, ang mga pinginahanglan, yada ito aton mga coordinators kada mga bunto. No? Para before ka mo mapakadto pangarohin assistance, maram na kamo kung ano tiyo bit-bit. Di na kamo mag-inuli-uli, di na kamo kapapasahian, di ba? Ganon yan. Amo ito na nawong ito natong probinsya. Yan ang mga panahon. Samtang adahi Governor Ben Evardoni, nga itong ibang mga leaders nato nagkakauro sa gihapon. Maupay hapit nagkakauro sa mga kasangkayan. Kasi walay hassle ito na mga programa. Madagmit, makapadangat, mga proyekto, mga infrastructure, magkadaro-dilain ng mga bulig para hito naton mga kababayan. Nga dahil kaaga, sige pa, sarayaw kita, di kay ang lugar ang sayaw ang cha-cha. Hala na, mag-cha-cha kita, mag-cha-cha magsarayaw, nga dahil kaaga, sige pa, magsarayaw kita, di kay ang sayaw ang cha-cha. Hala na, mag-cha-cha kita, mag-cha-cha magsarayaw, Hauras hin kawurok, kagupong pagduda ug mga pamakiana, may paghisumpay pagtratarhin mga isyu nga nakakapayong naton susidad. Inagarantiya ang klaro, waray kulang, waray sobra nga mga impormasyon o kasayuran. Agod ang tinuod nga batonhan mga panitabo, mga hurub-hurub ang tawo, in mabaton hin eksakto. Andama ang iyo mga radyo o itutok ka 88.9 BJFM para hinharampang o himangraw nga binugasay, pinaagihan. Tindog ngan pamuhay-puhay. Tindog ngan pamuhay-puhay. Iyo mababati kada alas 7 nga alas 8 aga, Lunes nga da Biyernes nga adlaw, 88.9 BJFM.
Kaupudhi, wins, Pilipino update, Tindo, pangbuhay, an iyo kabakyang ug bantay. Hatuyo nga mapaharaniha ka barangayan ang serbisyo han opisinahan aton maduruto nga gobernador Benpi Ivardoni. Usa nga programa in-iyo mababatian ha radyo. Kabakyang Barangay. Kabakyang Barangay. Ibarui ang mga pitad pankauswagan, programa ha edukasyon, serbisyo, kahimtang panlawas, proyekto pan-infrastruktura, programa ha agrikultura, mga balaod nun, o iba pang mga programa o serbisyo para han mulupyo, han probinsya, han sinirangan, sama. Kabakyang Barangay. Kabakyang Barangay. Kaupod Hipangyaw Fair. Pamati dinhining estasyon hakada Lunes, Miyerkules, Biyernes. Kabakyang Barangay. Dito na tayo sa VGFM 88.9. Enjoy kasama! Lalaki, babayi, pobre ug mayaman, nainom san tubangan kita sugat man. Kay ini nga tubaging kalipayanan, labi na gud kun marasaan sumsuman. Lalaki, babayi, Alright, 58 minutos na ito nakalabay. Ito na alas 7, waray na kita oras mga kasangkayan. Good morning, ada kan Milit Makawili. arawayan, Ayan, happy listening daw nga da ha Santa Margarita, Margarita, tama ba? Ayan. inom Santa Margarita, especially to FYL Builders Construction, lalo na daw kay Ortiga and others. Thanks daw. may sabintana, may nagigisian sa Mga taga FYL Construction daw, magandang morning sa inyo. may sa Oh, sana'y okay lang kayo dyan sa site, no? yan la. Ingat-ingat din kayo sa trabaho. Ano, mauran-uran kita yan ha, madalunot, baga... Lalaki, babayi, Hinay-hinay po kita. Hello po kuya, good morning. How are you? I'm fine, thank you. tubangan kita Shout out ngadto ha tubabaw in maupay nga aga haak mga kasambugan. saan sumsuman. Hindugo. Lalaki, Alarom naman ini nga waray-waray ha. ug may Kasambugan Hindugo Ranido ngan Saliwan families. Thanks kuya sa wakas nabasa gihap ak greetings yan. arawayan, labi na Hello, good morning. Tiyan sumsuman, tagay-tagay, inom-inom, surusumsuman. Nagtaturikik, nagtaturak san kalipayan. May nalayok sa hagdan, may sabintana. May nagikisian san bado, sarwalo. Yan kuya Wens askula kay anong may ada ko naman DR. Kalipayan, May da ko naman DR ngan permit ginhold man la gihap ha kalikasan cruising it amon truck. Oo, hinoy ni. May DR, may permit. Anong klase nga permit it imo kapot, sir? kay taday, Kung transport permit it imo dara, sir, kik, nagtaturak sa from Leyte. Tapos may DR ka. Paano yan? Paano nangyari? Kaya ano nga may da ka DR? babayi, pobre. Tapos may ning permit. Anong klase nga permit iton? Kasi when kung masaring kita nga permit, Ini nga tuba, takibaro transport permit. labi na gud. So itong transport permit ginagamit ito hiya pag tagabaras ini mga kasangkayan bangin may dadi nakaka-relate kung ano tat kini istorya. Tubangan, Sumaringan nga transport permit ginagamit ito nimo sir pag nahakot kahim graba baras tikan haliti sumsuman, or gawas itong probinsya. kay tagay, Amo it nga magamit kahim transport permit bisan wara hit DR okay la. san kalipayan. Basta may ada ka transport permit nga natikang ha provincial legal office hiton probinsya hiton Eastern Samar. Arwalong saya. Yan. Pero iton nga imo transport permit diri mo itong pwede hiya gamiton Andadat hin pag retail hin baras or graba. Dire mo luwat iton hiya pwede gamiton hin pag-deliver ngadto hin mga hardware. Bawal yan. ay pobre ug Itong transport permit ginagamit la iton ha mga dagko nga mga project kay imo hiton requirements bago ka makakuha transport permit paya ay yung saan sumsum ano ngaran ini program of work. babayi pobre So ibig sabihin nag-present ka program of work may ada iton may project nga imo paghahakutan hiton nakadamuon hiton baras nga imo kinukuha halete. tiyan sumsuman
Pero kung imo iton igde-deliver nga dan hardware, dadakpon ka talaga. Diba? Kasi bawal yan. Kalipayan Ngayon, kung may DR ka, paano? Paano nga may DR ka? May nagikis Siguro, nag-retail ka, ganon. Diri kaliwat pwede mag-retail, hinti kang haliti nga baras. Ukarat ang dadat nga la Kay, ibig sabihin, may transport permit ka. So, ang ginagamitan mo han transport permit para makaghakot ka, graba o baras nga nati kang hagawa sa probinsya. Asay mo iginre-retail, bawal po yan. Kasi kung may permit ka as retailer grabang ang baras, kung may permit ka, Trokat sang kalit pwede ka makapag-retail, Nalayok sa hagdan ino-orient ka hiton, maaram ka hiton, nga iton baras nga pwede mo ig-retail, matikang hasakob hitong probinsya, mga concessionaire. Patway sa Herahin o ini nga mga concessionaire. yan ukarat Ini nga mga pero kanda Bisina, kanda Osinar, kanda Pabilio, di Balangiga, kanda Daria, kinahangla iton mga sugad hiton haera nga mga concessionaire. Malimbaw, makuha ka dito haera kanda Aldi, makuha ka haera di Talyurente na napulo ka kubiko. I-stack mo datim hardware. Amo iton tim gagamiton hit pag retail. May mapalit mo hinduha ka kubiko, usa ka kubiko, tungan kubiko. Igre-retail mo na iton niya. Ipapakita mo niya na iton DR nga tikang hitong concessionaire nga asya ini an imo kinuha nga volume kay record ito niya di daha outpost. Asya it pag iinibanan kada ning pagre-retail paghahakot nga maagi ka era malabay iiban nga dat kaubos iton nga 10 cubics nga imo kinuha. Kaubos ito makuha ka na naman dito at concessionaire. Dire pwede nga magre-retail ka nga tikang haliti nga ginamitan mo hin transport permit kay gawas iton dida hiton kasunduan hiton pagiging retailer mo. Kaya dadakpon ka talaga, di ba? Ngayon, mas maupay siguro, sir, pagkikita kalikasan outpost. Or haakon, para magistorya kita. Or kan padibabi abubo. Para maistoryahan ka kung ano gamit itong transport permit ng hit EUDR. Di ba? Para walang hassle. Kasi negosyo yan. Ayaw nating mahahassle ang business ninyo, di ba? Ganon yan. 4 minutos na. Ito nakalaba. Ito na alas 8. Oray na kita oras. Sugaron talaan yung pagkarampang hininga programa. Iyo programahan nga tanan. Tindungan. Pamuhay-puhay. Estianon. Ang aran akong kaupo di diha technical side. Isang kay Jumac. Joel Makapanas. Kaya natin luwato sa diding technician. Isang kay Jerome Siguan. Aton mga listeners, that iyo mga panimalay, pinaagiton radio set. Ngayon aton mga nanonood sa atin Facebook Live, sa atin Kuya Wens RTV, aton YouTube channel, Kuya Wens RTV. Sa lahat po ng nanonood sa Sokmid, magandang morning po sa inyong lahat, saan mang kayong party ng mundo, lalo na mga OFWs natin, magandang morning. Pakishare po yung video natin sa ibang GC ninyo, sa mga kapwa waray-waray. Every morning po from Monday to Friday, makakasama niyo si Kuya Wens. Og sa kita lumugas mga kasangkayan, tugutan ako niyo magbilin hininga akong poplunganon. An pagpasaylo indiri makaralo, kon an imo kasing-kasing sincero, kaya nimo dughan templohan Ginoo nga angay paghirutan han tao. Damo nga salamat. Bye for now. God bless. Eastern Samar. Si kita sa uma kay bain si kita abutan kagutom santi ka amihan kun baga si kita kablason san bukas nga aton balunon kamuti lagi tuwayo gaway makakalibre na san aton kabuhay.
hala na si kita, hala na magtrabaho sa uma. Kay basis si kita magtanom, sinduma ug mga utanon. Pag-abot sa tunira bunga, sa bungtoy babalik yata. Mapobre mayaman nga tanan, makakakauna atong kapagalan. Basisi kita magtanom, sinduma ug mga utanon. Pag-abot sa tunira bunga, sa bungtoy babalik yata. Mapobre mayaman nga tanan, makakakauna atong kapagalan. Mapobre mayaman nga tanan, makakakauna atong kapagalan.